Ni ukisabanan. Pinapanamnan. Pira tatay. Nirinig pula ba si... Ikaw, kagawad. Ukisabam. Inaalam maday. Sumpa ka dagos. Ngiti bagbagam dit Andres. Mamin ka. Best friend, pagpudno ka kanyak. Paglimumuyot ka ba? Sumba nga dagos. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Si Dimsi kasi biglang dumating. Napatakbo tuloy ako. Oh, inom pa ng tubig. Okay lang yun. Buti nga, tumakbo ka. E di baka nabato ka sana ni Dimsi. City Pie, tawagan mo muna si Inang. Sabihin mo, hindi na tayo matutuloy. Sigurado ka? Sayang naman, nakapagluto na sila sa bahay. Hindi ko na rin kasi kayang magbiyahe. Medyo nahihilo pa ako. O sige, sabihan ko na lang si Inang ko kung kailan tayo pupunta. Salamat City Pie. Hintayin mo muna ako dito at kukunin ko lang ang gamit natin sa labas. O sige, ingat ka ha. Baka mamaya bumalik ulit si Dimsi. Pag bumalik yon, siya naman ang ahabulin ko ng bato. Hindi ako nagbibiro. Ni ukisabanan. Pinapanamnan. Pira tatay. Nirinig pula ba si... Ikaw, kagawad. Ukisabam. Inaalam maday. Sumpa ka dagos. Ngiti bagbagam dit Andres. Ang kaglibakan kagawad. Amom dito tukuyon. Hay na Andres, madikam mo tayo bagbagam. Lumadi nga korta, madi malalain na. Nagrigata ka dyan. Saka nga nagrigata dinaramig ko. Isti sabam. Uri saw ka nga saw dita, uri kap-kap ka nga kap-kap. Awan tamok dita, kasi ang sangput ko lang. Kuna pa na nag-around. Pero ito lang maabay ko tatay ah. Apa yan na, gamin tinarawid mo, tamadim nakita dyan nakala. Medyo nairidop ko lang basit kagawad. Kibasol mo ah, paturog-turog kang tumagamin. Taka man lang rin. Napay pa na mong kagawad. Tulungan na mo mang biro ka dyan ah. Tatag, patulong ka. Tatay, binugka-bugkawan at tapos pinisil mo pa iti batilog ko. Pasensya ka mo din kagawad. Naira na lang nabitin yung turog ko. Hay, bahala ka ditan. Napanak ka na din siya, mo tao. Lukon nagsamay. Isti sa bana. Nagawid ala ko man. Nakadupay aji na urnong ko ka. Supay ko mga aji nga pang tulong ko kinidimsi.
Awa, sayang banaw. Sa bahay. Apay nagapam. Napan ni kagawad di balay mo. Best friend, nagalamatoy. Matiming baga nga tinakaw mo. Umamin ka. Best friend, pagpudno ka kanyak. Aglimumuryot ka ba? Sumba nga dagos. Yan. Nagkrigat ka mga maawatan ng best friend. Intan, baka sublin ni kagawad yung balay mo. Kaya dated na tulong kanya. Uy, boy. Ano nung data? Kat sidaan ta. O pagkatang sidaan. Isa ati tilutukan. Hindi ako mapagkatang tabak eh. Kaso waman eh. Nagpasit pa lang ata na eh. Makasi ka mo ta. Basit ba ito lakay? Ado ato yun. Duwa talang mga mangan. Ay na, matimi papilit ata pa eh. Anatan. Ano karot sidaan ta? Sakbahala ba ka? Urayan na dita. Ah, bakit? Atinay. Dadakol. Medyo nalamlaman pa eh. Sigurado ka talakay? Alam mo. Lutumon. Balik natin.